Please click the subscribe button and the notification bell, then like and share. Okay, magandang araw mga kakontroles. Ang gagawin naman natin ngayon, ang tapik natin ay tungkol sa pagmamurbs ng Victor Lear's yung tinatawag natin na uh, Merge Victor Layers. Isa itang isa itong tools ng QGIS na importante. Lalo na pag uh, may mga layers na yung gusto nyong i-merge. Or nangyayari talaga 'to pag uh, marami yung o uh, gagawin ng layer or yung i-digitize nyo. Pag marami, halimbawa, may kanya-kanyang gagawin yung pag, pag apat kayo na membro ng team, pwede kayong mag kanya-kanya uh, ng gagawin tapos imamerge nyo na lang. Halimbawa, yung ipar-barangay nyo yung lahat ng barangay sa munisipyo nyo, yung mga household sa limbawa, ipor barangay nyo. Tapos, imomerge nyo na lang lahat at magiging isa na lang yung output nyo na ng isang munisipyo nyo. So, pwede rin yung malimbawa sa roads, depende sa klase ng roads, iba, iba yung gagawa ng barangay, iba yung gagawa ng municipal, iba yung national. So, tatlo kayong gumawa So, pwede nyo nang i-merge yun. Pati rin yung creek, halimbawa, isa yung gumawa ng creek, isa yung river, pwede nyo pagsamahin nung output nyo at pwede natin gagawing isang layer o isang shift na lang. Ang importante lang na dapat tandaan sa pag-digitize kung may balak kayong i-merge yung mga vector nyo ay dapat parehas yung CRS ng gagawin nyo. Tapos, dapat parehas yung mga name of field sa attribute table niya yung ito niya dapat pare-parehas yan kung capital yung lagay mong name o nung nung field ng column pangalan ng column kung kapital yan dapat kapital lahat yung ginamit nyo sa oh uh, attribute nyo sa ibang layer dapat pare-parehas talaga kayo nito. Yung spelling, yung caps kung or small letter dapat pare-parehas. Okay? At gawin na natin yung pag merge ng vector. Ang pag merge pala ay kahit marami yung merge niyo. Hindi lang dalawa. Ang importante, sabi ko nga, yung yung attributes table niya, yung name of field or yung column, dapat pare-parehas para hindi malito at saka hindi pangit yung attribute niya kasi kung minsan hindi niya rin nababasa na kukonfuse na rin siguro kaya nag-i-error kung minsan pero kahit kasi na-try ko yung noon yung marami hindi naman hindi naman siya nag-error pero pangit yung kalabasan sa attribute niya. Hindi nyo magulo kaya dapat pare-parehas talaga yung name of field, or column ng attribute tables niyo. Okay, umpisa na natin. Unahin natin yung creek at saka river. Parehas ba ito? Tingnan natin yung field niya. FID area 0. Yung isa, yung creek. Tingnan naman natin yung attribute niya. Ito pala yung attribute table. Pag wala ito, pwede nyo palabasin. Punta lang kayo sa view. Tapos i-check nyo yung tapos toolbars. Tapos i-check nyo yung attribute tables. Tapos lalabas na ito. Okay. Tignan natin hindi sila parehas kasi my name of my name ito yung isa wala area lang at saka zero so hindi nga sila parehas ng attribute so pero i-combine pa rin natin i-merge natin tapos tingnan natin yung kalalabasan na sinasabi ko Okay, punta na tayo dito sa Victor. Tapos, yung data management tools and then merges vectors. tapos punta tayo dito dito sa tatlong tuldok. okay tapos i-check natin yung i merges natin yung river tsaka yung creek pag na-check nyo na tapos chinik nyo na na-check nyo yun to tapos Tingnan nyo na rin. Kung makikita nyo rin dito yung CRS na sinasabi ko kung tama. Kung magkaparehas sila. Dapat magkaparehas sila para hindi siya mag-error. Then, pag okay na, check nyo yung okay. Then, sa baba, ay bago yan, bago nyo i-run. Ito pa lang CRS, pwede nyo lagyan kung ano yung gusto nyo output. Pero pag hindi nyo lagyan, okay na rin. Pero yung susundin niya, yung output yung CRS ng project nyo, yung nandito sa baba. Tapos pag merge, yung pangalan ng layer, pwede nyo lagyan, pwede rin hindi. Kasi, pero pag, kasi pag hindi nyo lalagyan, yung magiging title niya, yung output nyo is merge. So pwede rin, hindi ko na lagyan, isip Eh, as temporary pa naman pwede ko namang isave din pagkatapos Okay, then click run. Okay, then close. Then, tingnan natin yung merge output niya. Ito. Hindi siya nag-error, okay siya. Then, i-click niyo yung attribute. Tingnan natin. Yan ang sinasabi ko. Pag hindi parehas, yung mga name of fields na inilagay niyo, talagang mayroong mag magnanal na area. See? Kasi hindi sila parehas. Kasi hindi kasi yung isa kinopya niya, niya kasi lahat nung lahat nung nandoon sa attribute ng mga call ng mga layers, kinopya niya, niya lahat. Kaya pag hindi sila magkakatugma na magiging null yung sa Kaya importante na pare-parehas yung name of field or columns ng gagawin nyong yung, yung immerge nyong mga vector. Okay. Kaya dapat bago kayo gagawa ng vector, kung may balak kayong immerge, dapat pare-parehasin pare nyo na yung name of column or name of field. Okay. Try nga natin yung maramihan. So, sunod natin yung mga households. So, balik ulit kayo dito sa Vector. Then, Data Management Tools. Then, Merge Vectors. Then, yung patlong tool doc. Then, check natin lahat yung mga i-merge natin na layer. Sabi ko, dapat yung mga layer, pare-parehas yung CRS niya. Pare at pare-parehas yung type niya. Ito point lahat point yung type nung o oh, layer na to. So, makikita nyo yung mga. Then, pag okay na lahat, na-check nga na yung gusto emerge, nyo yung merge Click nga yung okay. Then, pwede yung sabi ko, pwede yung palitan to, pwede yung hindi. Yung mga CRS o saka pangalan ng layer. Tapos, then, run. Hmm. Then hindi siya nag-error, so ibig sabihin okay siya. Then close. Then tingnan natin 'yung ito na 'yung words nito. Dito natin i-rename na para hindi kasi dalawa na 'yung words para hindi kayo malito kung ano 'to. Ito 'yon. So i-click mo lang 'yan. Then right click. Rename para hindi ko malito. Ito yung words na all households. Yan. Pwede. Yung, kung ano yung pangalan na sasabihin nyo, yung output nyo. Ito kasi yung na words na household, lahat. Kaya sabi ko, all households. Then, okay. Yan. Para hindi ko malito. Kasi itong, itong isa, ito yung river. and creek. So, pwede nyo i-rename din. Right-click rename and then yan yung water sabihin na natin water sabihin na natin kasi water bodies yan yan yung ito yung output na nung nag merge na river at saka click ito naman yung household tingnan natin yung output natin yung merge na attribute Yan. Ang daming nagnal. See? Ito yung sinasabi ko na different siya, ano? Pag hindi pare-parehas, hindi kasi pare-parehas talaga yung minards natin. Yung name of field. Kaya, ang daming nagnanal, at ang haba-haba na yung attributes natin. Kaya dapat, importante talaga na pare-parehas yung name of field. Okay, at uh, na lang siguro mga ka S. I hope na mayroong kayong natutunan sa um, pag uh, merge natin ng vectors o yung topic natin ngayon na merge vector layers. At saka, oo nga pala, pag na-merge nyo na, pwede nyo nang i-categorize yung mga na-merge para makita nyo na rin yung result. Halimbawa, yung mga ano kasi, pag nag-merge, pare-parehas na yung mga kulay ng mga uh, na-merge nyo na points, na households. So, pwede na kayong pwede nyo nang i-categorize. So, pero, ibang, ibang tutorial naman na yun, ibang video naman yun. Meron na tayong video ata nun eh. Na-upload ko na ata. Pag hindi, titingnan ko at i-upload ko. Pero, hindi na natin isasali sa video tutorial, video tutorial natin. Okay. Mga uh, control S. Thank you so much. And, God bless. Please click the subscribe button and the notification bell, then like and share.